ba ang cooperative? According sa Republic Act 9520, ang kooperatiba ay pugpong or pribadong organisasyon na controlled and run by the members. Independent siya kung pwede nga mag-establish ng sariling policy. Dapat registered siya sa Cooperative Development Authority or CDA. Tapos na dapat common band of interest like residential, occupational, associational, or institutional. Voluntary nga nag-uban nagkasinabot to achieve their social, economic, and cultural needs and aspirations. Meaning, walang ipugos na mo-appeal sa court. Dapat na is social, economic, at cultural objectives. Dili ng kwarta-kwarta lang, dapat na ay aspirations. Equitable ang contributions, tapos nag-patronize sa co-op products and services. Kada member ay naghahatag ng pantay-pantay na capital required o nag-patronize sa co-op products and services para mas mataas pa ang level of income and livelihood sa mga members. Importante usab nga dawaton sa mga members ang risk and benefit sa co-op na atong apilan. Profit. This is Mitch. And I'm Wendell. O para sa future Volvable videos about cooperative, Follow the page. share ang content sa inyong friends and palike na din po sa video. Kung makausap pa, Magandang magandang buhay!